Tara mga ka-abingers, samahan nyo kung magluto tayo ng lumpiang sariwa at eto na nga, hinihiwa-hiwa ko yung ating um, kamote, diba, yung sweet potato at ayan yung paghiwa natin and then of course yung ating... Um, carrot, di diba? So, iisa lang yung pattern natin sa paghihiwa natin ng kamote at na ng carrot, di ba? And then, pagkatapos nga niyan, yung ating sitsaro, hiniwa-hiwa rin natin ito, di ba? Nang maliliit at medyo pahaba, paislant, di ba? And then, syempre, pagkatapos nga niyan, di ba? Susunod na natin yung ating repolyo, di ba? Ayan, kundi lang piraso lang, lang ng repolyo natin, di ba? Pero hiniwa-hiwa pa rin natin ito ng maliliit at pahaba, di ba? And then, syempre, ito na makikita nyo sa ating uh, screen, yung mga sangkap natin bukod sa karote, sa kamote, sitsero at then yung repolyo, meron din tayong toge, diba? And then, syempre, yung butter at yung ginagamit natin na panggisa, and then, up, syempre, yung ating pansahog na giniling na baka and then ayan na nga nagpainit na tayo ng ating mantika sa kawali at nilagay na rin natin yung ating giniling na baka ba diba? timplahan natin ito ng asin at syempre ng ating paminta and then of course hayaan lang natin itong maluto ng gusto ba diba? so halu-haluin lang natin iyan mga kaabenger scott ayan okay na siya ba diba? nakita nyo naman napakaganda na ng kulay niya nilagay na rin natin yung butter ba diba? para mas lalong sumarap yung ating uh, lumpiang sariwa and then syempre nagisa na rin tayo ng ating sibuyas. Mekos-mekos lang tayo at haluin nating mabuti at maluto ng gusto 'di ba, sa ating sibuyas. Pagka-okay na yung sibuyas, syempre sunod na natin yung ating um, bawang. So ganun din ang gagawin natin sa bawang lutuin lang natin ito ng mabuti, 'di ba? And then of course, pagka-okay na nga yung ating bawang at yung sibuyas, una na natin ilagay yung ating uh, kamote kasi medyo may katagalan ng pagluluto nito, 'di ba? So ayan, haluhaluin lang din natin ito ng mabuti. And then of course, kailangan nating palambutin 'yan, 'di ba? And then tatakpan natin 'yan, 'di ba, para at to ay lumambot, 'di ba? And then syempre, ayan na, okay na siya. tignan natin kung medyo malambot na, 'di ba? So, tikman muna natin kung malambot na nga itong ating kamote talaga naman po, 'di ba? And then okay na siya. And then of course, isunod na natin pagkatapos niyan yung ating carrot. So, kung mapapansin nyo mga kaabengers, yung kulay ng carrot natin ay medyo iba, ba diba? Yung medyo hindi kayo sanay sa ganyang kulay. So, ang ginamit ko nga palang carrot ay ang Indian carrot. And then, syempre, tinimplahan na natin uli ito ng asin, ba diba? And then, of course, ang paminta. And then, of course, pagkatapos nga nyan, na medyo okay na sa tingin natin yung ating dalawang nilagay na una, 'di ba? Isunod na natin yung ating sitsaro and then syempre pagkatapos ng niyan, 'di ba? halu lang po muna natin siya, 'di ba? And then of course, isunod na natin yung ating um, toge. Ayun yung toge natin, 'di ba? So okay lang importante yung meron lang tayong ma maihalong toge kahit ko Diba? 'di ba? And then syempre hayaan lang din natin itong um, maluto pa, takpan natin, di ba? And then, of course, pag kakalunyan, di ba, haluin lang uli natin, di ba? And then, syempre, ilalagay na natin yung ating uh, repolyo, di ba? So, yan yung huli nating gulay na nilagay, di ba? And then, hayaan lang na natin makluto ito ng gusto, di ba? And then, medyo titikman natin yan, di ba? Kung okay ba yung lasa, kailangan ba dagdagan ng asin, ng paminta, di ba? Ayan, naglagay pa tayo ng paminta, ba? Diba? And then of course, hayaan lang natin itong maluto pa ng gusto, mga kaabengers ko, ba? Diba? And then syempre, ang lola nyo talaga naman pong napakasarap ng ating lumpiang sariwa, di ba? And then of course, pagkatapos nga nyan, hindi kumpleto yung ating lumpia. Syempre, kung wala itong um, sarsa, kaya magluluto ulit tayo ng sarsa.